trying to catch the rain. Burito is smiling. Gigil na siya sa ulan. Oh. Medyo maingay din si Cooper eh. No? Gusto ata ding maligo sa ulan. Yay! First rain! How's the experience? Inuhuli niya yung tubig. Burito, sit! Sit ka, anak. Wala siyang pakialam sa kulog. Basta siya naliligo siya sa ulan. Eh, paano ba nangyari? Ano, dyan ka na lang? A few moments later. Cooper! Gusto mo ding maligo sa ulan, Cooper? No, he doesn't like. Tarzan, is that you? Kamusta yung mga halaman mo dyan? Mabuti ba? One eternity later. Oh my God! Look at you, Burito! You look like a mess! You are so wet at sobrang dungis mo naman, anak. Ano ba nangyari? Tingnan mo naman yung itsura mo from head to toe. Look at that. Look at your face. It's ew. Wapake, wapake. Sabi? Burito!